what's up mga remote? Una sa tanan, shout out ko sa Open Vibes, sa VG Shop, Coach Piolo Sonli Lison, Roy Arnado, Dale Jackie Ibanez, Carlo Baguio, Simporiano Patugtoy, aka Esbag, ni Maria Ara Malacura, Wilaye, Ferdinand Tampos Jr., Earl Amisola, ug happy 7th wedding anniversary ni John Michael Lampago, ug sa iyang wife ni Lera Escarpi Lampago. Karon mga remote, ato sa Rico sa lahat, ato itong bausan, di ito lalay may gibuhat ako eh. Ipaligid-ligid ko sa lapog, kawawan ko na sa mga silingan. Karon, ato sa remote, atong bausan, dito na kayo mga remote, let's go! Rico mga karimot, kaya ato itong bausan, ilagot ko ito kay iya kong ikabuangan, iya kong ipaligid sa lapog, karon, ato naaran sa dirilig sa lahat, ato palakaw. Rico! Kung buanga ka, imo kong ikabuangan, buanga ka, suko kaya kung kuhan baya. Akong pares kay wajud ko ka abot ko sa SM. Kay imo kay bililigid sa lapok, kay yasa ni mo. Lon ba, skulahan boy. Bagay sa mga skulahan? Boy bata boy. Ah, naday pisto-pisto ron. Ginagawa mo. Naday pisto-pisto ron, naday. Kanay mo anak day, wala pisto-pisto. Wala pala. Ikaw ko ni. Gua ayaw sa di pa ka motor ito kay kabuangan sa tika remote to tika. Oh, nagdako sa remote, kabuangan tika. Gara ka, bala ka niya, remote to, di ka imo ko sa tika, o sa ka mo ko si mga bata. Ay, so, di kang tangkal. Ah, bala ka niya, kaya 1, 2, 3. Oh, na niya, gara-gara ka na ko. Oh, ang ngayon na, sa bungo, may mura mag-iro. Kaya mura mag-bulldog, oh. Ah, saan boy? Oh, na niya, di palupi, jartar, bubay, di mo. Oh, bala ka niya, oh. Di ka gagi niya. Automatic na, oh. Karon. Di pa siya gumaho. Ay, katok po niya. Di pa siya gumakontinto. Ibalihin pa siya tika. Bukod, bala ka niya. Oh, ibalihin tika. 1, 2, 3. Oh, oh. Apos manok, ibaligyan ka sa manok. Oh, tawag, tanaw na mo. Ikaw na yung bunguton. Wow na niya, ikaw na yung bunguton, oh. Ah, bala ito yung mga anak sa sekolahan. Gara-gara, pito ka na ko yung ibaligin-ligin sa lapok, karon. Anak ka niya, kuyo kas manok. Baligya kas manok. Burusin. O sa sound sa hero, be? Sound sa bulldog ko, be? Oh, ngayon na. Magaling kang kupal ka. Oh, di ba na mo? Ibalik mo ka. Ipasolda pa yung tika. Hato di ka rin dito, hato sa kunubay. Naay, barato rin dito. Kasolda di ka dito, bahala ka niya. Balit ka, be. 1, 2, 3. Oh, nana ka nimuta ron sa VG Shop. Nana nimuta sa Second Heart. Dito ka na pasolda. Arin mo di, rensado, barato. Oh, bahala, boy, bahala. Kita na ulit sa mga tao. Oh, ay, si bugal-bugal ako. Imo kong ibaligid-ligid sa lapok. Boss, paliw ka building na, boss. Kanan na nakabuhay ko siya. Bahala ka niya. Oh, wala na. Wala niya. Wala. Ala. Wala niya. Gara-gara ka. Wala niya. Oh. Ala. Ala, boss, kana. Yo, salamat sa pagkuman sa video no. Salamat sa padayong sulit nga suporta no. Please like, follow, and share, and subscribe to our YouTube channel. Nadi ko sa ilam sa kapayasan no. Shout out. Yo, shout out ko ni Boss Ramon Uchia no. Shout out no Boss Idol ni Gudinis sa Bandal Novelito, sa yang Wodro Salon, nila ni Boss Ariel Panirio o sa Gudinis family. Oh, shoutout nyo tanan. Oh, shoutout po ko sa OWM, sa One Woman Man Basketball Team ni Boss Ardat Surunyo sa umabot nga liga diya sa karong Nobyembre. Shoutout na no. Oh, sa katong gusto magpa-shoutout, just comment lang sa among latest nga video. Gugma ug buna na kanunay.